Hello, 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 how do you do? Parang kanta ng mga ano yan eh, kinder. Bueno mga kaibigan, welcome sa ating programa. Ito po ang The Frontliners Channel. Yan, para po sa mga dedicated sa mga frontliners dito po sa laban natin sa COVID-19. Kanina ho naghahanap kami ng mapapabakunahan dito sa Las Piñas City. Kasi nga po yung aking bunso, yung aking anak ay hindi pa nabakunahan. Kaya nako, biglang may pumipito ah. Bueno, ito po ang premiere broadcast po natin ngayong araw na ito ng Sabado. Ngayon po ay 31st day of July 2021. Ako po si Andy Vital. Ako po ang host ng The Frontliners Channel. Hatid sa inyo ng KSMB Online. Ang channel po natin sa YouTube. Ito pong KSMB ay kapisano ng social media broadcasters ng Pilipinas Incorporated. Sabi ko nga pagka Sabado ay relax ang ating mga kababayan. Relax yung mga frontliners po natin. Para ho sa mga nagpapahinga, nagre-relax ng mga frontliner. Welcome. Kayo po ay kasama rito sa programang ito. Sa inyo to, para sa inyo to. Kaya nasaan man kayo sa Pilipinas o kaya sa buong mundo, saan mang dako ng mundo kayo, welcome po kayong sumali rito at makilahok sa ating programa. Pwede ho kayong bumati, pwede ho kayong magpabati, pwedeng mag-greetings lang, pwede kayong magkwento, pwede kayong mag-entertain, yan. Pwede kayong magbahagi ng inyong mga experience bilang mga frontliner sa iba't ibang dako ng mundo, no? Ang Pilipino ay kalat. Kahit nasaan po tayo, meron no tayong mga ginagawang trabaho at meron po tayong ginagawang paglilingkod sa ating bayan. Ngayon, sino ba mga frontliners? Ang mga frontliners ay hindi lang po naman yung mga nurses, mga doctors natin. Pero isa-isahin po natin Siyempre, ang COVID-19 ay pandemya. Pandemya meaning a global epidemic. Hindi lang po ito ordinaryong epidemya, pero problemang pangdaigdigan po ito. Kasi nga pandemya, kasi nga halos lahat ng mga bansa ay apektado. Halos lahat ng bansa ay tinatamaan ito. Kaya marami po sa mga kababayan natin, lalo na po yung mga dati na nagtatrabaho bilang mga lingkod bayan sa mga sa ating mga tawag dito, sa mga hospital, sa mga emergency centers, sa mga healthcare centers. Sila ho ay kasama na rito sa mga naglilingkod dun sa mga nangangailangan, lalo na po ang mga pasyente, yung mga tinatamaan po ng COVID-19. Sandali lang, i-adjust ko lang itong ating ilaw dito at medyo hindi yata wala sa forma. Sandali lang. Meron po kasi itong height adjustment eh. Kaya para bang ang tingin ko sa sarili ko para masyadong parang masyadong nasa baba ng ilaw. Kaya kailangan nating mag-adjust. Okay. We've been on air for about 5 minutes pero pag makinig muna tayo sa ilang mga magagandang awitin at tugtugin para sa inyong kasiyahan. Unang-una gusto lang namin ibalita sa inyo muna na yung mga pagbabago tungkol dito sa ating COVID-19
fight sa laban po natin sa COVID-19 dito sa ating bansa. Sa Pilipinas ay meron mga pagbabago. Kaya sabi po ng Malacanang, papakita ko lang ho yung mga deklarasyon ng IATF para po sa mga kababayan natin. Simula po sa August 6, ano ho? Yan. Dali lang. Importante maibahagi natin sa mga kababayan natin kung ano bang ibig sabihin ng mga deklarasyon itong nakalipas na 24 oras para alam natin kung ano ho ang dapat susundin pagdating po sa mga reglamento tungkol po dito sa COVID-19. Pero kung nasaan man kayo, I hope you're feeling okay. I hope everybody's fine. Yan. Imbitahan ko lang yung mga kaibigan ko kasi hindi pa rito nakakonect eh. Marami pa sa ating mga frontliner ang hindi pa nakakonect. Yes, Tristan, how are you? Kumusta? Si Tristan Estabillo ay anak ni Edmar mula sa Mabuhay Radio Japan Worldwide. Isa po ito sa mga magagaling pagdating po sa streaming, sa social media streaming. Binabanggit ko lang kasi ang dami ho sa mga kaibigan natin mula sa iba't ibang media channel ang nagtatanong kung ano raw ang ginagawa natin. Sabi ko, pansamantalang sarado yung studio namin eh. Kaya pwede ho kaming mag-work from home muna habang nagdi-disinfect sa ating studio diyan po sa Taguig. Hindi naman sa BGC. Nasa malapit lang sa BGC. Okay. Hold on. Ipapakita lang natin para sa impormasyon ng ating mga kababayan itong advisories para po dito sa COVID-19, especially doon po sa mga kababayan nating nagtatanong kung ano bang magiging status ng COVID-19. Okay? So, let's just look into the government website para makita natin kung ano ba yung latest pagdating sa COVID-19 campaign. Okay? Pero kasi tinitingnan po ng ating gobyerno marahil yung mga nangyayaring COVID cases dito sa atin. And hindi po maganda kasi simula nung Abril sana, about the middle of April, pababa ng pababa. Pero ngayon, since the first week o the middle of July, ay paakyat na naman ng paakyat. And so far, ay meron po tayong, as of kahapon, July 30, 2021, meron tayong 8,537 cases. At isa po sa mga tinitingnan po dito, ito, ipapakita ko lang itong bandang ito ng screen para alam natin ang kasalukuyang status ng ating COVID cases. No? Ito yan eh. Yan po Ito po yung makikita nyo dyan ay yung present na takbo
ng ating mga COVID cases. Tingnan niyo po itong bandang ito ha. New cases, galing po ito sa JHU CSSE COVID-19 data, na ito pong listahan ng mga COVID cases, factual data, at ang pinaka-latest po dito ay July 30, 2021, kahapon araw po ng Biyernes. Makikita po ninyo, out of the 7-day average na 6,247, ay merong 6,000, yung 7-day average 6,247, ang mga bagong cases kahapon ay 8,537. Yung pong graph ay dito ninyo makikita. Pinapakita ko lang na about the middle of July, halimbawa, July 17, ay nagsimulang umakyat na naman ng halos steady. Ilang araw bumababa din hanggang sa 5,000 level. Pero pataas, makikita po ninyo yan sa graph. Ito po yung graph na yan. Medyo nakakabahala yan. But kung titingnan po natin yung iba pa mga kapitbahay natin halimbawa, like ito, tingnan ninyo yung Indonesia. Ang Indonesia, kapitbahay natin na lagi nating kakompetensya pag pinag-uusapan yung dami ng mga cases. Kasi kung tutuusin, bakit nga ba tayo pinagkukumpara? Kasi ang Pilipinas at ang Indonesia ay ang pinaka-populated na mga bansa dito sa Southeast Asia. Of course, Indonesia is a lot more people, ang dami po ng tao sa Indonesia kumpara sa atin. Pero tayong dalawa na bansa sa Southeast Asia ang pinakamalaki ang populasyon. So ang kaso ng Indonesia noong July 30, tingnan nyo yung graph dito from around 51,000 cases noong July 17, medyo bumababa siya ng bumababa, pero konti lang ang ibinababa rito. Merong 8,000, 10,000 difference a day. Pero as of July 30, ang Indonesia merong 41,168 COVID-19 cases. So ang kanilang 1 week average, 7-day average ay 41,423. Yan. Basta lang kinukumpara lang natin yung mga cases na yan. Tingnan yung ibang mga bansa dito po sa Asia. Kasi dati pinag-uusapan natin lagi, halimbawa itong Vietnam, malapit sa atin, Southeast Asia din. Ang Vietnam, tingnan nyo yung graph ng Vietnam, from 2020, halos flat, yan, makikita nyo pag ginagalaw ko yung mga figures dyan, halos on a daily basis, meron silang 2, 3, mataas na yung 12 bagong cases. Meron din dito mga 20 plus na bagong cases. Pero makikita nyo sa graph, flat na flat dun sa 0 to 10 o 0 to 20 siguro. Tapos, pagdating po rito sa kalagitnaan na naman ng July, or actually, the first week of July, ang Vietnam ay biglang umakyat hanggang sa July 30, kahapon Biyernes. Ang kaso sa Vietnam ay 7,717. Itong pinakikita ko sa inyo mga figures, ito po yung akin laging tinitingnan para ikumpara yung mga kaso na nangyayari sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Yan. So, Vietnam po yan Ito pang dati po na bansa, dating mababa din ang mga kaso. Cambodia halimbawa, katabi lang ng Vietnam. Tingnan nyo rin. Ang Cambodia, since middle of last year, ganyan. Paisa-isa, padala-dalawa, in many days, 0. Ibig sabihin yung mga kasong bago ay 0 to 2, ganon, a day. Pero tingnan nyo rito, pagdating ng gitna ng Abril or first week ng April, nagsimula po siyang umakyat
hanggang sa around the first week of May ay 938. Mataas po yan compared dun sa nakalipas na isang taon, no, sa Cambodia. At ngayong middle July ay halos steady na yan. Simula po nung Abril, simula ng first week ng Mayo, halos steady na yan. May konting pagbaba in a few weeks nung June, pero pagdating ng Hulyo, mataas na naman, first week ng July. Makikita niyo kahit paano, medyo pababa dyan. Merong mga kwento noon about these countries, about Cambodia, Vietnam, Myanmar, ano pang nandiyan, Laos, ano ho. Ito mga bansang itong magkakatabi, mababa talaga ang mga kaso nito. But they were doing things right. Kumbaga, so tingnan nga natin yung Laos, isa pa sa mga bansang katabi ng mga bansang ito. Ito ang Laos, ano ho. Although, ito ay 2021, kasi yung 2020 nila halos ay, ano yan, parang halos wala eh. Okay? So, makikita nyo yung figures ng Laos ay mula April 2021. Less than 100 cases average a day. Less than 100 average new cases a day. Pagdating sa Mayo, o pagdating sa Hunyo, ayan, halos paunti-unti lang. From 1 to 6 to 15 cases a day. Mayo, ano yan? June. Hanggang sa buong buwan ng June, mababa. Ngayon, pagdating ng July, specifically at the end of the first week of July, ang Laos ay bigla na namang umaangat yung mga figures niya. Pero tingnan po ninyo ha, mababa pa rin po ito kumpara sa Pilipinas. No? Mababa pa rin po ito kumpara sa Pilipinas kasi yung July 13 nila, 244 new cases. Yan po yung Laos. No? Kung gusto na po ninyo mag-compare ng mga bansang ito dito sa Southeast Asia, tingnan din ninyo yung population kasi importante po yung may comparison kayo ng population doon sa number of cases. No? Isa pa sa mga malapit dito ay itong Myanmar. Meron silang political na kaguluhan pero nag-stricto din sila sa kanilang borders. Kaya ito yung kanilang figures. Nagsisimula siya sa April 2020. Yan, from April 2020 to the end of 2020. Okay? Tingnan ninyo. From April 2020 to August 2020, halos paisa-isa, padala-dalawa na new cases a day. Diyan po sa Myanmar. Hindi natin alam kung bakit pagdating po dito sa September, October, hanggang sa bandang December, ay tumaas. And then pagdating ng January, pababa naman. Pero yung mga pagtaas nung simula September 2020 to the end of December, ay pinakamalaki na dyan ay 1,500 cases a day. Myanmar po yan. Now, tingnan nyo po rito pagdating dito sa around the second week of February. Mababa siya. Ang figures ay mga pinakamataas na yung 20 from the second week of February up to the end of May 2021. Myanmar po ito. Maliit ang kanyang mga figures, mga daily new cases sa Myanmar. Wala pang 20. Pero pagdating ng first week ng June, eto na, nagsimula na siyang umakyat. Mula doon sa 300 figure na new cases hanggang mabot ng 1,000, and then around July 22 ay umabot siya ng 6,000, which is the highest so far na inabot ng Myanmar, ng Burma. July 22, 6,701 new cases that day. Ang daily average for the week na kinabibilangan itong figure na ito ay 5,472. Nakikita natin sa graph from around July 22
ay pababa ang figure. As of yesterday, July 30, mas mababa siya. Ang new cases ay 5,127. Yan po yung Myanmar. Pero gusto kong i-point out sa inyo, sa mga nanonood, na dito sa mga kasong ito ay nagsimula ang mga bansang ito mga Malay at saka medyo malaki din ang populasyon. Ang Thailand from March 2020, ayan, makikita ninyo halos flat dyan. Ang pinakamalaking daily ay 100 plus, pero on the average, isa, dalawa, tatlo, mataas na yung apat. Okay? During the weeks or the months from March 2020 up to December 2020. Yung December 2020, pagkatapos ng December, medyo nagkaroon ng mga pagtaas at merong umabot na 700, 800 daily new cases dyan po sa Thailand. Tapos pagdating ng February 2021, pababa na naman. No, in fact, balik doon sa parang dating figure ng March 2020 na 0 hanggang 50, mataas na yung 50. And then, ito, pagdating ho ng April, the middle of April, nagsimula na namang tumaas. Nagsimulang tumaas ang Thailand, unusual na hindi po inabot noong 2020. Ayan po sila tumaas ng mula sa 1,000 cases around the end of April, no, hanggang paakyat ng paakyat pagdating ng May, mga May 22, naging 3,000 cases. Yan. Pag end ng June, pag ng May, medyo bumaba. Pagdating ng Mayo, okay? Tapos, pagkatapos ng June, eto na sila. Paakyat na ng paakyat from the 5,000 new cases a day figure up to the end of July. Kahapon, araw po ng Biyernes, July 30, ang Thailand ay merong 17,345 cases. Nakakagulat po ito kasi dati ho, sinasabi ko nga, no, from 0 to siguro noong March 2020 ay mataas na yung aabutin ng 30 cases na new cases a day. Pero for many weeks, halos 0, paisa, padalawa ang nadadagdag na new cases sa Thailand. Pero ngayong July, the end of July, July 30, 17,345. So, ano ang explanation nito? Ang World Health Organization, ang kanilang sinasabi, ay talagang karamihan po sa mga bagong kaso na ito ay Delta variant. No, Delta variant yung kanilang tinitingnan bilang dahilan kung bakit ganito at tumaas ng ganito ang mga kaso ng COVID. Meron pong explanation ang WHO tungkol dito sa Delta variant at ito ho'y gusto kong ipapanood sa inyo para ho sa proper information ng lahat ng mga ngayon ay nanonood at nakikinig sa atin. Ito ay bagong video na inilabas ng World Health Organization explaining kung ano ang science ng Delta variant ng COVID-19 para maintindihan po natin. No? Panoorin po natin ito. World Health Organization po ito. Ito pong latest nilang video, the signs of COVID-19, the Delta variant.
Sandali lang ha, para makuha natin ang kanilang audio din. Yan. Pagka ganyan, pinag-aaralan talaga natin kung ano pwedeng gawin. Yan. So, here, this is going to be World Health Organization explaining what is the Delta variant. Our expert today is Dr. Hello and welcome to Science in 5. I'm Vismita Gupta-Smith and we're talking about the Delta variant today. Our expert today is Dr. Maria Van Kerkhove. Maria, welcome. My first question to you is, explain to us, please, what we know now in July 2021 about the Delta variant. So the Delta variant is a variant of concern that WHO is tracking and monitoring around the world. It's a variant of concern because we know it has increased transmissibility. This has been demonstrated by several countries, and we know that where the Delta variant is identified, it really rapidly takes off and spreads between people more efficiently than even the Alpha variant that was first detected around December, January 2021. As of today, the Delta variant has been reported in 96 countries, and we expect that the Delta variant will continue to spread. There are a number of factors that are contributing to increased transmission around the world. The first are these variants of concern, including the Delta variant. The second factor is that we have increased social mixing and increased social mobility, which increases the number of contacts that individuals have. The third factor is the relaxation or the inappropriate use of public health and social measures. Proven public health and social measures that we know prevent infections, reduce the spread of somebody who is infected with the virus to others, and save lives. And the fourth factor is the uneven and inequitable distribution of vaccines. The world remains largely susceptible to infection, including any variants of concern, including the Delta variant. So, Maria, different countries of the world are in different stages of this pandemic. How can we assess our risk wherever we live to protect ourselves from the Delta variant? So this is a very important question. Knowing your risk helps you to take the measures to lower your risk every single day. There are many things that you can do yourself that can keep yourself protected and keep your loved ones protected against this virus, including the Delta variant. This includes making sure you have clean hands and wearing a mask, making sure that mask covers your nose and your mouth, and that you have clean hands when you put on your mask and you take off your mask. It involves avoiding crowded spaces, keeping your distance from others, making sure that if you are indoors, you are in a room that has good ventilation. And in many respects, that's as simple as opening a window or two windows so that you have good airflow. Taking all of those measures will reduce the possibility of exposure to the virus and reduce the possibility of you getting infected. In addition, when it's your turn, get vaccinated. We know that the vaccines are incredibly effective of preventing severe disease and death. And so when it is your turn, make sure that you take that opportunity and you get vaccinated and you get the full doses. If you are required to get 2 doses, make sure you go back for that second dose so that you could be fully protected against severe disease and death. Maria, do our risks change? And also, should we change our tactics and protective measures depending on what situations we find ourselves in? For instance, we could be in a country or a city which has high vaccination, or we could be in a setting where there is low vaccination. Too many people around the world are not yet vaccinated or who have not yet received the full vaccination course. And so people remain susceptible to infection and they remain susceptible to severe disease and death. This is why we continue to recommend to take a comprehensive approach using all of the tools that we have at our disposal to prevent ourselves from getting infected in the first place, and if we are infected, to pass the virus to others. At the present time, we recommend to continue to adhere, to reinforce adherence to all of the measures that we have, all of the tools that we have at our disposal. Follow the local guidance that's issued in your area and make sure that you take control over what you do every day and reduce your opportunities for getting infected. So remember, this is a dynamic situation and we're learning more every day about these variants of concern. So for the time being, do everything that you can to keep yourself safe and keep up with the latest information. Thank you, Maria. That was Science in 5 today. Until next time then, stay safe, stay healthy, and stick with science. Okay, yan po yung latest na explanation mula sa World Health Organization tungkol po dito
sa Delta variant. Meron po siyang binanggit na mga factors kung bakit nga ba nagkaroon po ng biglang pagtaas ng ilang mga cases. Pero bago ho yan, gusto ko lang ipakita sa inyo yung figures mula sa Estados Unidos, ano, kasi isa po ito sa talagang pinakamalaki na sa ngayon na cases, ano ho, at lalo pang dumarami, no ho. Nakakatakot. Marami ho tayong mga Pilipinong kababayan na nasa Amerika. Tingnan po ninyo, from a high nung January, of course, dito ho kapapalit lang ng administrasyon. Nung around January, bago pa umupo si Joe Biden, ay meron silang umaabot na 200,000 plus new cases a day. No. No, magkaroon po ng turnover. Actually, walang turnover kasi si Trump basta lang umalis sa White House, umuwi sa kanilang bahay sa Florida. Walang turnover. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya tinatanggap na presidente na si Joseph Biden at siya ay ex-president. Para po kay Trump, siya pa rin ang presidente. Yun ang malaking problema eh. Pero simula nung umupo si Biden, eto na ho yun, makikita ninyo yung graph na yan as of January 20, kasi January 20 siya nagsimulang manungkulan, ano, ang term ng presidente ng Estados Unidos, diyan nagsisimula. Noong January 20, 185,000 cases plus, ano, new cases a day. Pababa ng pababa po yan. Medyo bumagal yung pagbaba around February 20, pero pababa pa rin. So yung pagbaba nung from January 20 to February 20 ay from around 185 ay naging 64,000 cases a day. Tapos hindi siya masyadong nagbago up to the middle of April. Tapos pababa na naman, no? Dahil dito ay nagiging dumadami na yung nagpapabakuna sa mga Amerikano, naniniwala na sila sa bakuna. Pero pagdating naman dito, pagdating ng July, tingnan nyo naman, umabot po sila, ito yung mababa yung abutin ka ng 2,000 new cases a day ay mas mababa pa sa Pilipinas yan. Estados Unidos po itong pinag-uusapan natin, ha. Yan po yung medyo pinaka-lowest nila na pag-angat simula nung March 2020. Ito yung pinaka-lowest na dagdag na additional new cases a day around the middle of June. Pero simula nung July, nung pumasok ang buwan ng Hulyo, pataas na naman ang pataas. At ngayon, latest number of new cases as of Friday, July 30 ay 122,674. Of course, sa graph makikita ninyo, no, hindi pa po ito kasing dami nung pong pagpasok ng January 2021 na nasa 200,000 to 300,000 new cases. Ngayon ho ay 122,000 nung katapusan o ngayong nakalipas na Biyernes. Yan po yung mga cases Amerika. Kaya kung titingnan po natin, medyo mababa ng konti. Pero yun hong binabanggit ng World Health Organization, doon po sa kanilang paliwanag tungkol dito, mga kaibigan, ay ulitin nga, pakinggan nga natin yung sinasabi mga factors kung bakit daw nagkaroon ng ganong klase ng mga pagtaas. Ano yan may mga factors na binanggit dito ang World Health Organization. At dito po yan sa banda rito, ha, ng magpaliwanag. Okay? Nang magpaliwanag yung eksperto nila sa World Health Organization kung ano mga dahilan kung bakit ngayon ay mataas. Yan, tinitingnan lang po natin, reviewin lang natin ng konti itong video ulit kung saan ini-explain yung pong factors kung bakit yung Delta ay nakakatakot. The third factor is the relaxation or the inappropriate use of contacts that individuals have. The third factor is the relaxation or the inappropriate use of public health and social measures. These variants of concern, including the Delta variant.
The second factor is that we have increased social mixing and increased social mobility, which increases the number of contacts that individuals are these variants of concern, including the Delta variant. The second factor is that we have will continue to spread. There are a number of factors that are contributing to increased transmission around the world. The first are these variants of concern, including the Delta variant. The second factor is that we have increased social mixing and increased social mobility, which increases the number of contacts that individuals have. The third factor is the relaxation or the inappropriate use of public health and social measures. Proven public health and social measures that we know prevent infections, reduce the spread of somebody who is infected with the virus to others, and save lives. And the fourth factor is the uneven and inequitable distribution of vaccines. The world remains largely susceptible to infection, including any variants of concern, including the Delta variant. So yan po yung paliwanag. Meron siyang binanggit na mga factors tungkol dito sa pagtaas ng dami ng mga Delta cases. Of course, dumami din yung areas of concern. Kumbagay, mas maraming mga lugar ang nagkaroon ng Delta variant dito po sa ating mundo. In fact, binanggit ng WHO na merong 96 countries na nakapag-report na merong mga Delta variant. 96 countries. Ilang bansa po ba tayo? Tayo mga 150 countries lang sa buong mundo. Madami ho yan. And that includes the Philippines. Kasama ang Pilipinas dyan sa mga bansang 96 countries that have reported na meron mga Delta variant cases doon sa kanilang mga lugar. Ngayon, yung apat na mga factors na sinasabi dito sa paliwanag ng World Health Organization, yun lang binanggit niya ay increased social mobility. Ibig sabihin, mas dumami ho ang galaw ng tao, paglabas-labas ng tao, pakikisalamuha, social mobility, being social and mobile at the same time. Yun ang paliwanag doon. Gumagalaw, nakikisalamuha, makikita naman natin kahit sa Pilipinas, andun yung bang pagpunta sa mga kamag-anak, kaibigan, dahil namimiss na nila, isang taon na silang naka-lockdown Ganon. So, ganyan. Increased social mobility, relaxing of protocols, of proven health protocols, mga napatunayan na. Ito na nga po yung pagmamask, yung social distancing, pagsuot ng face shield, pag-iwas sa mga crowded areas. Yun yung mga protocols na napatunayan na nakapagpababa ng mga kaso ng COVID sa maraming lugar. So yun. Tapos yung pang-apat na factor, inadequate and equal distribution of vaccines. Kita nyo naman, manood kayo ng mga balita sa Amerika. Sa Amerika, ang problema doon ay hindi kakulangan ng bakuna. Sobra-sobra ang bakuna nila. Ang problema doon, marami ang ayaw magpabakuna. Kaya nga tinatanong ko sa leadership siguro ng World Health Organization dapat manggaling Anong gagawin pag kayong isang bansa, maraming bakuna pero maraming taong ayaw magpabakuna? Ibig sabihin ba, itatago lang nila yung bakuna nila hanggang sa mapaso? Di ba parang hindi talaga parehas, unfair and unjust. Amerika, sila na yung gumagawa ng mga bakuna. Karamihan po sa mga bakuna, Johnson & Johnson, Pfizer, Moderna, ay sila ang gumawa, mga US companies, US and German, US and Swiss, mga ganun. Basta merong stake lagi ang Amerika dun sa mga bakuna na yan. So, ganyan po ang problema kung bakit nagkakaroon po ng maraming COVID cases, at dapat ipaalam natin sa ating mga kababayan na hindi tayo dapat nagre-relax sa mga bagay na ito kasi ang dami pa talagang mga problema. Kung tayo po ay magre-relax, makikisama tayo dun sa ginagawa nilang social mobility, babiyahe tayo ng hindi naman kailangan, pupunta sa kamag-anak, mag-happy, magsi-celebrate. Ang tanong ay, what are we celebrating? Mahirap.
Kaya pakiusap lang, sabihin niyo sa mga kamag-anak ninyo, sa pamilya ninyo, mag-ingat po sila kasi hindi pa po tapos ang problema. Ang dami pa nating kailangang ayusin, Ang dami pa nating kailangang asikasuhin, sa COVID. Actually, hindi pa nga problema ang politika ngayon eh. Pero pero ang ilan sa mga leader natin nangunguna na gusto nila lang kumampanya na yata. Kaya kaya napapabayaan na yung isang malaking problema. Delikado po ito pag ito'y napabayaan at nawalan tayo ng focus dito po sa problema ng COVID-19. Talagang yung mga kaso ng COVID na yan ay baka dumami na lang. No? Kung tayo po ay magpapabaya. Kaya sana maayos po nila ang ating sistema. Kaya starting August 6, yung pong announcement ng Department of Health at ng ating pong IATF sa mga bagong guidelines. Sandali, papakita ko lang sa inyo para alam niyo kung ano yung mga susunod na mga guidelines pagdating po sa pagtutok natin dito sa laban sa COVID-19. Ito yan eh. The latest resolution mula sa Interagency Task Force Against COVID-19. Batay po sa mga rekomendasyon ng mga scientist ng grupo ng mga doktor, ay meron na po silang mga bagong announcement dito. Sandali lang. Lalabas lang natin para makita ninyo agad. Yan. Kasi tayo magiging ECQ tayo eh. Balik ECQ ang NCR by yan. Okay, nakikinig po kayo sa ating The Frontliners channel at ito ay para sa inyo, kayo mga frontliners. Sino ba yung mga frontliners? Ulitin ko lang. Doktor, nurse, orderlies, mga empleyado ng ospital, pati janitor, frontliner po yan. Araw-araw nagtatrabaho, naka-expose sa posibleng virus. Kung hindi po natin yan iingatan, tatamaan po tayo niyan. Kung ang mga janitor ay hindi nag-iingat, tatamaan po sila. Iuwi nila ang virus sa kanilang pamilya at lalong kakalat po yan. So, ganito po. Ang ginawa ng palasyo ng Pangulong Duterte ay inaprobahan ang rekomendasyon para po dito ng Interagency Task Force na ilagay ang National Capital Region sa ilalim po ng General Community Quarantine, GCQ, subject to heightened restrictions from July 30 to August 5. Tapos, umpisa August 6, ang classification ng National Capital Region ay iaakyat patungo sa ECQ, Enhanced Community Quarantine, hanggang sa August 20. Yan po ang magiging kalagayan po natin. Sana malinaw yan doon sa mga kababayan natin na makita po yung talagang kailangan nating sundin. Ang heightened restrictions para sa NCR, ito yung July 30 hanggang August 5, ay mas mahigpit kaysa doon sa GCQ with heightened restrictions sa ibang lugar. Sa NCR ay yung indoor dine-in services at pati na rin yung outdoor dining ay bawal na sa NCR. Ang papayagan na lang take out at saka delivery. Sa mga taong nagtatrabaho sa mga establishmentong ito, ang operations ay papayagang magpatuloy at matapos sa loob ng araw na yon. So ibig sabihin walang masyadong pagbabago sa working hours ng mga empleyado dito po sa mga fast food restaurants na ito. Ngayon sa mga
ah, personal care services katulad po ng mga barber shop, beauty salon, beauty parlor, at yung mga nail spa. No? Pwede po sila mag-operate up to 30% of capacity. Ayan po, hanggang August 5 po yan ha. From kahapon, July 30 hanggang August 5. Yan po yung GCQ with heightened restrictions. Okay? Yan pong indoor sports, yung mga court, mga venue, at ganun din ang mga indoor tourist attractions, at mga specialized markets ng Department of Tourism, yung mga commercial establishment na may kinalaman sa turismo ay pinagbabawalan pong mag-operate. Kasama po rito yung mga outdoor tourist attractions, katulad po ng sinasabi ng Department of Tourism, meron silang idilista ang Department of Tourism na pwedeng payagang up to 30% venue capacity, up to 30% venue capacity. Mga outdoor tourist attractions po yan. Ngayon, sa NCR, tanging yung pong mga authorized persons outside their residences, yung mga APOR, ang papayagang bumiyahe ng palabas at papasok ng NCR Plus area. Sa NCR Plus, hindi lang po National Capital Region, kundi kasama rin ang Cavite, Bulacan, Laguna at Rizal. Yan. Sa mga misa, sa mga simbahan, again, ito pong pinag-uusapan natin, July 30 hanggang August 5 po ito ha. Sa mga simbahan, papayagan po yung mga virtual religious gatherings lamang. No. Pwede ring payagan yung mga necrological, yung mga lamay sa mga namatay ng hindi COVID. No. Sa mga namatay hindi sa COVID. Pero yung mga namatay sa COVID, hindi po pwede ang lamay doon. Kasi diretso po sa cremation yon. Ngayon, yung ibang klase ng lamay, ang papayagan lang hong pumunta riyan ay immediate family members lamang ng deceased. Yan. So, sana malinaw po yan sa mga pumupunta sa mga lamay. Kung meron ho kayong kaibigang namatay, hindi po ninyo pwedeng puntahan. Kasi nga po, hindi ho pinapayagan yan sa ilalim ng GCQ with heightened restrictions. July 30 hanggang August 5. Yan. Basta tandaan po ninyo, pagdating ng August 6 ay ECQ ang National Capital Region. Ngayon, yung pong iba pa mga lugar sa Pilipinas, katulad ho ng Hingoog City, Iloilo City, Iloilo Province, Cagayan de Oro, ay mananatili sa ilalim ng ECQ, umpisa bukas August 1 hanggang August 7, 2021. Ang Cebu City, Cebu Province ay idinagdag na rin sa mga lugar sa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine, MECQ, mula bukas August 1 hanggang August 15, subject to further appeals from their local government units. So yung Cebu City at Cebu Province ay mapapasa ilalim sa MECQ umpisa bukas hanggang August 15. Sa Luzon, yung pong Ilocos Norte at Bataan, no, ay mapapasa ilalim sa MECQ mula August 1 hanggang August 15. Sa Visayas, bukod dun sa Cebu City, ang Mandawi City at ang Lapu-Lapu City ay isa sa ilalim din sa MECQ. Mga chartered cities din po yan doon sa Cebu Island. Yan. Yung iba pang mga lugar at tanong mga status nila umpisa bukas. Simula August 1 hanggang August 15, ilalagay sa GCQ ang Ilocos Sur, Cagayan Province, Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna at Lucena sa Region 4A. At ganon din sa yung Naga City, GCQ din po yan. Sa Visayas, ang mga isa sa ilalim sa GCQ with heightened restrictions ay Antique, Aklan, Bacolod City at Capiz sa Region 6 at ang Negros Oriental. Sa Mindanao, ang mga nasa GCQ with heightened restrictions August 1 to August 15, kinabibilangan ng Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Davao City, Davao del Norte, Davao Occidental at Davao de Oro sa Region 11 at Butuan City. Yan ho.
Yung mga nagtatanong sa iba pang lugar sa Luzon, ang Baguio City at ang lalawigan ng Apayao, no, ito ay ilalagay sa GCQ mula August 1 hanggang August 31. Baguio City at Apayao, Santiago City, Quirino, Isabela at Nueva Vizcaya sa Region 2, Batangas at Quezon sa Region 4A at ganon din ang Puerto Princesa, Guimaras, Negros Occidental sa Mindanao sa Region 6 yan. GCQ, August 1 hanggang August 31. Sa Mindanao, ang General Santos City, Sultan Kudarat Province, Sultan Kudarat Municipality, no. Sarangani, North Cotabato, at General Santos City, Sultan Kudarat Province, Sarangani Province, North Cotabato, South Cotabato ay GCQ from August 1 to August 31. Kasama din yung Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Dinagat Island sa Caraga. Ganon din ang Cotabato City sa Bangsamoro Moro Autonomous Region in Muslim Mindanao. GCQ po sila mula August 1 hanggang August 31, 2021. Ang iba pa mga lugar na hindi po natin nabanggit ay nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine mula August 1 hanggang August 31, 2021. No. Ang isang magandang balita naman dito, of course, nung Huwebes ay inahayag ng Malacanang na yung pong malalagay ulit sa Enhanced Community Quarantine o ECQ classification ay tatanggap na naman ng tulong mula sa national government sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situations Program ng DSWD. Okay? Sinabi po yan ni Press Secretary, Presidential Spokesman Harry Roque. No. So ito ay bibigyan ng tulong mula sa Assistance to Individuals in Crisis Situations Program ng DSWD. Yan. Pag kayo po ay nasa ECQ, ay bibigyan po kayo ng tulong. Ang pondo ay ibibigay na sa mga local government doon sa ilang mga lugar na nasa ECQ. Ang proseso ay pinaliwanag din ng Department of Health kung ano ang gagawin. Siyempre, importante sa National Capital Region dahil taga rito tayo ay anong mangyayaring tulong para po sa mga mamamayan ng NCR. Yan. Okay? Yan lang ang ilan sa mga updates po natin para sa mga frontliners natin ngayong araw na ito para po sa ating The Frontliners channel. Yan. Dadagdagan po natin yan sa mga susunod na araw. Manatili po kayong nakasubaybay dito sa KSMB Online sa YouTube at mag-monitor din sa Facebook. Ilalagay po natin sa Facebook para tayo po ay patuloy sa paglilingkod bayan sa ating KSMB bagaman at sarado ating studio sa ngayon dahil kailangan po mag-adjust, mag-disinfect. Pervin Bautista, yes, okay, na-hack daw yung kanyang account at nagpapa-add sa atin. Okay, siyempre, Pervin, ikaw pa. Carlo Iway, good evening sa iyo. William Furigay, good evening. At saka sa mga kababayan natin, saan mang dako ng Pilipinas. I-update po namin kayo sa mga susunod na araw tungkol dito sa takbo ng COVID-19 sa atin. Pansamantala, ito po si Andy Vital. Salamat po sa inyong pakikinig sa ating programa.